Sa police pati military pati mga barangay na pagkakinulo at pagkaroon ng okasyon sa laban at buhay ninyo ay dahil sa alalanin shoot them again. Isang mabuti at matipunod matapang na pangulo at handa na makipagbuno para sa kanyang grupo yung handa niyang saluhin problema ng buong bansa. Sa dami ng naiwan na problema'y hinarap niya, hindi niya tinanggihan kahit anong bigat pa yan. Kahit mahirap ay patuloy niya tayong pinapasan. Hindi ininda ang bigat kahit mapagod at buyat. Lahat sasaluhin upang maging maayos ang lahat. Yung pinunong kayang magbuwis kahit anong mangyari. Sa dami ng nagawa, yun din dami niyong sinabi. Di lang puro salita at di lang siya puro banta. Handa niyang aksyonan sa abot ng kanyang magagawa. Nakakalungkot lang bakit ang dami pang bumabatikos. Di daw na-aksyon si tatay at hindi daw kumikilos. Kung alam niyo lang siguro pakiramdam niya ngayon, lahat kanyang hinarap maging maayos lang kayo. Salamat po tatay Dikong sa lakas ng loob ninyo. Salamat dahil may isang pangulo na katulad niyo. Di sumuko na pagsilbihan ang bawat Pilipino. At yung tapang lakas ng loob ay walang sinisino. Di ka na mabubura sa isipan naming lahat. Dahil para sa amin ikaw yung pangulong tumatak. Kaya mahal naming pangulo, mabuhay po kayo. Di mabubura ang katapangang pinakita mo. Wala siyang labang inurungan kahit na ano ba yan. Tubong dabaw ang paninindigan niya ay malaman. Masakit magsalita, iba ang tabas ng bibig. Pero dahil doon maraming mga taong bumilib. Di mo makakaila na di mo rin siya hinangaan. Sa dami niyang nagawa at magandang nabalitaan. Kahit dami ang hadlang at ayaw sa kanyang ugali, di siya ang dapat sisihin kung ano ang nangyari. Di niyo dapat sumbatan, wala kayong karapatan. Dahil di madali ang lahat kanyang pangatawanan. Hindi tayo makakabangon kung siya lang lahat kikilos. Tayo ay magtulungan, imbis na siya ay ipatiko. Sa nangyayari ngayon, ramdam niya kung ano ang hirap. Hirap na dinadanas ng bawat isang pamilya. Na parang lahat tayo sa bansa'y nakakulong. At pinipilit maayos lahat yun ni Tatay Dikong. Salamat po Tatay Dikong sa lakas ng loob ninyo. Salamat dahil may isang pangulo na katulad niyo. Di sumuko na pagsilbihan ang bawat Pilipino. At yung tapang lakas ng loob ay walang sinisino. Di ka na mabubura sa isipan naming lahat. Dahil para sa amin ikaw yung pangulong tumatak. Kaya mahal naming pangulo, mabuhay po kayo. Di mabubura ang katapangang pinakita mo. Sana naisip nyo man lang ngayon na sa kanyang edad, problema ng bansa at sa trabaho lagi siyang babad. Di niya lahat sinukuan yon kahit siya'y masagad. At pinipilit niyan lahat ng sinabi niya'y matupad. Gusto niya na rin na matapos to kung anong nangyayari. Dahil alam niya na ang nahihirapan ay marami. Di lang kayo, pati siya ay gusto na rin sumuko. Pero di maaari dahil meron siyang pangako. Pangako siya yung tatay na magtatanggol sa ating lahat. Tatanggapin kahit masaktan mo pa siya at maiyak. Di iindahin mga sakit ng salita niyo. Dahil yung tapang niya walang makakapagpabago. Siya yung presidenteng di dapat patalsikin. Di dapat sinasaktan ng salitang matatalim. Yung Duterteng nakilala niyo noon hanggang ngayon, di nagbago yun, siya pa rin yung Tatay Dikong. Salamat po Tatay Dikong sa lakas ng loob ninyo. Salamat dahil may isang pangulo na katulad niyo. Di sumuko na pagsilbihan ang bawat Pilipino. At yung tapang lakas ng loob ay walang sinisino. Di ka na mabubura sa isipan naming lahat. Dahil para sa amin ikaw. At sa police pati military pati mga barangay na pagkakinulo at pagkaroon ng okasyon sa laban at buhay ninyo ay dahil sa alalanin shoot them again. Isang mabuti at matipunod matapang na pangulo at handa na makipag puno para sa kanyang grupo yung handa niyang saluhin problema ng buong bansa. Sa dami ng naiwan na problema ay hinarap niya. Hindi niya tinanggihan kahit anong bigat pa yan. Kahit mahirap ay patuloy niya tayong pinapasan. Hindi ininda ang bigat kahit mapagod at buyat. Lahat sasaluhin upang maging maayos ang lahat. Yung pinunong kayang magbuwis kahit anong mangyari. Sa dami ng nagawa yung din dami. Wala daw nagawa, wala daw nangyayari. Marami ang umangal at mga nagsasabi.
nagsasabi. Wala daw pagbabago, wala daw nagbabago. Sino ang niloko nyo? Baka kayo naloko. Tignan nyo naman ating kapaligiran. Sino ba ang nagmalita ng walang kabuluhan? Maluwag na ang daanan, hindi na ganun ka-traffic. At sa LRT at MRT, di na magpapanik. Di ka naaangal sa iyong mga daanan. Di na madumi, di na mabaho ang lansangan. Tapos sasabihin nyo na walang nagawa. Pagbabago dito sa Pinas, hindi yan himala. Kinilusan at inaksyonan ng ating Pangulo. Binigyan leksyon ng mga matitigas na ulo. Kaya kung sinong susunod sa kanyang yapak, gawin maayos ang lahat upang tuluyang umulan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyekto, laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan. Upang maging maayos ating bayan sinilangan. Iba-iba na talaga ang pagbabago. Pero marami pa rin di naniniwalang tao. Hindi daw kumikilos, walang nagagawa. Sila yung mga tao, nangawalang nangawa. Tignan nyo naman kasi ang pagbabago ng Maynila. Iba-iba na yung dating tambakan ng basura. Dinadagsana ng tao at pinupuntahan. Ang Manila Bay, grabe na ang kapaligiran. Malinaw na ang tubig na dating maitim. Maliwanag na ang dating daanang madilim. Nagtaas ang nagkusali at naggagandahan. Sa pagbabago ng Pinas na di mo inasahan. Buti may mga vlogger na sa ating nagbabalita. Kung anong pagbabago at nagawa pinapakita. Hindi sila bias, sila'y maaasahan. Pinapakita ang ganda ng bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan. Upang maging maayos ating bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan. Upang maging maayos ating bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan. Upang maging maayos ating bayang sinilangan.